Hi guys! This is Michi Santillan, your team leader from Team Firestorm. So, ito na po yung start na po ng technical training natin na series kung paano natin matutunan furthermore ang technical side ng One Bro business natin. So, for today, our first topic is what's inside the package. So, first of all, ito po yung itsura ng One Bro dealer kit natin. So, it's color blue. So, nandito po lahat ng mga nakalagay na brochures and tarpaulin na gagamitin natin for the business. So, una sa lahat, syempre, kailangan ma-advertise mo yung business mo ng tama. Okay? So, meron tayong kasamang tarpaulin. So, malaki po yung tarpaulin natin. Nandito po lahat ng mga products, okay, na meron sa One Bro. So, dito, ang maganda po natin gagamitin dito is ilagay mo sa labas ng bahay. Para at least, malaman ng mga kaibigan mo at kapitbahay mo na nagbibenta ka ng load, tama? And then next, meron tayong mga brochures. So, yung first brochure natin is a compensation plan. So, dito po sa compensation plan, nakalagay po yung 7 ways to earn natin. Ibig sabihin, nandito po lahat ng instructions kung paano kakita. So, ito po yung gagamitin mo para explain sa ibang tao, sa mga kaibigan mo, kapamilya mo about the business. And then next one, we have our dealer guide. So, ano sa dealer guide? Ano meron sa dealer guide? So, ito po yung guide ng mga dealers kung saan paano ka magta-transfer ng load wallet, paano ka mag-register ng retailer, paano ka rin mag-change password. Okay? And then lastly, meron tayong tinatawag na retailer's guide. Ito yung kulay green. So, yung sa retailer guides po natin dito, natin makikita paano ka makakapag-load at paano ka rin magpapaload wallet sa mga bangko. Inside the retailer guide, you will also see the list of our products. So, basahin mo lang siya. And then, sa likod din, nandito lahat ng instructions. Okay? And then, syempre, last but not the least, meron din po tayong tinatawag na insurance card. So, this is our insurance card. Kasi kapag naging member ka po ni One Bro, for 1 year, meron kang accident or death insurance by Pioneer Life. Okay? And then, syempre, meron din po tayong tinatawag na membership card. So, sa membership card po na to, this will certify na member ka talaga ni One Bro. Okay? So, pwede mo nilagay yung picture mo, ilagay mo yung name mo, para may proof ka na talagang member ka ni One Bro. Okay? So, basically, that's just it. Yun yung naman yung package, yun yung brochures. So, if you want to know more, just click, okay, and follow my YouTube channel. And then, i-search mo ng ibang videos pati for the tutorial. And if you're not yet a member, okay, just contact the number that you can see on the screen at tutulungan ka namin maintindihan kung paano ka bayaman sa One Bro. So, thank you. That's all. Maraming salamat. God bless.